Ayos lang. Sige, ano mo? Kita. Ipipirahan niya. Sorry. Ilaw, ilaw, Clip. Sorry. Doon sa likod para aliwanag pa. Clip, yun o. Ang ilaw pa. Sara mo dito. Nagmutok na. Kaya na si... Oh. Ayos? Aras, Michelle? Oo. Okay. Wala na si... Ano na sila? Nakita niya na? Okay. Ano na sila? Yan. Happy anniversary! Ayos, dito na na. Oh. Ayaw.
Mayo, mayo. Mayo. Yung kung tabo yan kuya, may kumalo na nasada. Ako alam ko kabalo ah. Alam mo kabalo nga, hindi matabo ah. Pero sa mind ko, manasang ano, kung ano yung matabo. Sorry dong, sorry. Masama ko na, hindi na mo. Okay na, medyo ka. Okay, ayun na sa camera. Sige, saan na ako? Wala. Ayos, ayos, ayos. Amin, oh. Amin. Thank you. Ako lang ginagawa mo yung tao, kaya mo naman ako ah. Okay? Mamakaw na. Abot ko na yan nga, muli matabo. Kaya sa mind ko dahil nga, laban-laban may pagkaon, dinigal ka, ano mo. Ang miss, wali ka na ng surprise dahil niya. Binisip ko lang kung paano mo di butang. Sabi ko anay, basin lang butang mo sa restaurant o kung sariin ka. Tapos ko na. Okay. Ha? Message ko? Wala, mayroon ng aton nga, ano, for 1 year. Nasurvive ka for 1 year aton nga, ano, Whiskey LDR. Oh, yes. Oh, easy na. Pwede mo lang. Pwede mo ikaw. Ano yung birthday mo? Birthday mo yung wawala. Singit mo kayo. Joke. Sama mo ito dyan, oh. Sa iyo. Dugang. Yugam, sama mo to. For, ano, for good health. Oh, good health na. Fruits fruits. Kaya ko pwede mo, sir. Ito na. Kaya ko lang pwede mo, sir. Mina lang. Hindi pa, meron. Ay, Dati mo lang pala. si Wilson nag-ano. Oo. Bakit yung gimaras ba na? Kami na. Ah, Yung sama gimaras. kayo. Hindi. Anong aton ka? Kaya nag-ready ka hindi sa nag-ready ka direct. Ano nag-ready ka direct. Ano ato dari kay nag-ready ka? Ano ato ginag-ready ka? Ha? Kumusta ka da? Di wala ka di samon? Naka-online. Wala pa ka kamera? Wala pa ka kamera? Kung nagbabahala tayo, invite ko si Vic para sa lahat sa video. Natong na. Ayun na, ano kasi may invite siya natong na din. Invite ko pa sa akin. Yeah, okay na ko. Mag-close na ko? Tamang imos ka pa? Hindi ka lang pwede ka bukod sa mundi? Kakain na ako. Hindi ka pwede ka bukod sa mundi makaon? Wala ka ba yan? Right? Ay, anong oras doon? Kasi ito sa Ay, sus. ano? Kaya ayos ah. Thank you sa pagkaon no. Kaming pagkaon, di wala ko. Thank you ka pa. Ano?
kaya matutulog sa kanya ka. Udala ko lang ka. Udala ko lang ka. Yan, busy na. Ayos naman. Nang isang magkano to? Santa Pilino? Ang Libya. Abot ko na nga dahil nga muli yung matabo yan. Isip lang kung paano lang. Ayos ah. Na-take mo ko. Na-take mo ko nga, ano ko mga tawag sa restaurant, ako ba, ako sinubituan kami din. Ah. Ayos ah. Thank you sa pagkaon. Thank you sa pagkaon. Talaga na? Dili ka wala, palis na marami yung mayroon sa pizza. Wow. Okay ah. Thank you. Happy na din kami makaon. Sige na. Ano tawag nito? Pizza. Pizza Square. Square. Square version. Square. Da. Mmm. Right? Alam mo, dati. Kasi naman pinag dati. Yeah, kumain is daddy. Kumain is daddy. Dad, oh. Ah. Well, congratulations and of course, happy first anniversary sa ating lovely couple. Of course, my big brother, my neighbor, my music producer, my DJ, Cliff Acosta pre. Dapat pasalamatan tagid ang ang Ginoo nga ginhatag si Mads Michelle sa imo. And of course, kay Mads Michelle, thank you man niya ara ikaw sa tupad sa akong best friend diri si Cliff Acosta nga naghatag isang inspiration sa amon kay kung wala ka ang amon nga mga beats do bigado. So kung ara kaya do inspired lang ko kung magbubra sa mga beat and mag-record and mag-edit. So congratulations sa inyo nga duha, hoping for more years of love and of course dedication sa inyo nga relationship sa isa kag isa, even LDR kamo nga duha, long distance relationship. You serve as an inspiration not only to us, your family and friends, of course to the people nga nag-witness ang inyong relationship. So that's it. Thank you very much sa pamahaw. Medyo nagusubin ko. And hopefully next year, more food spaghetti. And surprise pa ko, no? Kasi magkulang ko tapos manyaga, invite pa rin ko liwat na magkauliwat. So hindi naman pwede ang ilihan. Shout out sa inyo nga duwa, Mads, Michelle, and of course, Pre Cliff. Thank you very much. Peace. Go. Alas na lang, alipas ang aga na, message ko tulan mo. Online pa na, message ko rin ako. Invite na rin. Rewind. Gusto ko lang pasalamat sa inyo